So ayan, tungkuan tayo. Garay tayo, garay. Alright. Kain muna tayo dun sa may pinakainan natin sa garay. Yan, magkala tayo. Bitungol. Dipungol ba? Dipungol. Bigti tayo, magbigti na tayo. Bigti. Hindi. Kabiglang hihinto Naka one hand ako. Yung tropa mong pumunta sa trail para mag online class. Sabi ko guys, no, yung trap clip ko na to, gaga. Po tayo ng formula generate na DMM. Tad. Manok. Ayaw. Wala lang. So yun, nakakapagod siya. Pero
Ayos lang. Okay. Uy. Maganda din ah. Mahirap na eh. Cornering eh. Ito na ba yung ahon? Oo, yan. Kanan na, kanan. Ano ka sa'yo? Layo ka naman sa kanan. Mabigla ko yun. Utang ina. Second lap ko na ahon ko eh. Dito ako huminto. Diyan ako tumukod. Diyan, sa gitna lang. Ahon ko eh. Kaya na yan, kaya na. Go! Buti nakasalo, puno.
Ito pa lang, maangat yung unahan ko eh. Taas yun, no? Oo. Yun lang yung ano dapat alisin nila. Yung ugat na yun. Yun yung nagpapaangat ng unahan eh. Pag sumampa ka doon, gaganon yung unahan mo. Kung siguro nakaganon naman. O sa bagay. Mataas kasi yung unahan ito eh. 29 na rin. Tapos na yan. Ha? Hindi pa. Ano? Tapos na yan. Parang dalawang ligo na lang ito. Masilas ha? Yun na. Yehey! Mahaba-habarin. Oo. Picture tayo dito. Ito mo? Sa iyong coin ng Unilever, you can Saan kinuha mo these ito? rewards. Just Ay, oo nga, no? QR code or click Tungaw. the link to answer our survey. Ang dalagan, Sorry. makakaipon ka na ng new coins by Unilever. Kaya sali na! So yan. Natira na natin yung Rica'S Trail. And okay yung trail nila. Napagod din ako, naka 3 laps din kami. Yun. So see you next ride. It's a Biker's Dive.